Yan ang tataniman namin ngayon. Hello kayo. Hello. Maglinda. Kita mo ba si Tabidyo anay? Hindi talaga rin dun eh. Naka-live na ito. Ganda ito. Kapag ka di Amerika ka na ito. Hello, panamaan. Nagagarudo. Kami yung noon at ngayon ko na. Wala nang iba. Panlalaban naman sa lugar. Hi, ito lang namin na ito. Dok kanya, maminay, takastag. Hi, ito lang namin. Hi, hello. Masaot ko na mare. Paano na ako? So, gagaitan ko na. Ano pala kwan, Jai? Shout out sa isang viewer natin. Marami lagi. Marami lagi. Yan yung mga nagbubunot. Yung mga tatanim. Kataba yan. Manong! Iti ka na palang bangir no ka, tamabati ay ito yun eh. Iti ka na palang bangir no ka, tamabati ay ito eh. Pababa. O, ito no, bigat ka na ito yun. Iti ka na palang ni bangir, tapos jay. Ag-ikaut.
Manang? Mabalinlat ta. Sila naman yung mga nagtatanim. Inakasan na ko. Dito pala talon pa pala na. 2, 4, 6, 8, 9. 9 na nagtatanim.
Shout out sa nanonood po dyan. Bunog-bunog yan eh. Dapat talid dyan. Lama.